akala ko magiging madali na lang. Pero hindi. Nung ginagawa ko na yung mga ginagawa ng mga kasama ko, nahirapan ako. At dumating dun sa point na parang gusto ko na rin mag-iba. Pero, nang dahil dun sa hirap na na-experience ko dito sa SP Madrid, meron din akong natutunan. Natutunan ko na kung gusto mong isang bagay, kailangan mo itong paghirapan. At kung gusto mong isang bagay, kailangan mo siyang pagsumikapan. Kaya eto ko ngayon, pinaghihirapan at pinagsisikapan ko na magawa ng maayos ang trabaho ko dito sa SP Madrid. Kaya naman, nagpapasalamat ako na binigyan ako ng magandang opportunity ng SP Madrid na maging parte ng company ito.